Guys, so ito guys, nakatama ako ng dalawa, 10 meters and 25 meters. Ito yung fittings nilagay ko, flug. Karga niya dito is 10 MPa. Value of sa PSI niya is 1,450. So dati CO2 tank yung gamit ko, tank. Ito guys, bibilhin ko din ng fittings to para makargahan ko ng PCP. Ito naman yung PCP pump. Ito yung regulator. Ayan. 0, 10 MPa, 20 MPa. Sa 40 MPa is 2,900 PSI. Dito sa 10, nakita ko sa Google, 1,450. 20 naman is 1,500. Zero guys. Nabili ko kahapon ng PCP pump. Ayan. Sulit. Kumupad sa ito. Bibili ako ng ganito plug para dito sa CO2. Gawin kong PCP. Mabigat kasi metal. Papug. Hindi siya alloy. Binilhan ko ng tape, camouflage tape. Yan, sa Shopee. 3 pieces, 157. Yan. Armscor Bingham ang brand ito. Square Bingham Armscor. So nakatira ko ng dalawa sa maisan. Dito ako nakakuha sa likod ng maisan. Yan. Maisan. May dyan, malunggay. Yan. Malunggay. Tapos mangga. May mangga doon. Mangga is mga 20 meters. Yan. 4 times. Okay. Thank you for watching, our gunners.